Hello, my test 1, 2. Uy, puta ka ng patay na pusa ko. Naglolo ko ang GoPro. Pero pupunta ako ngayon ng Cubao para kunin yung plate number nito pati yung Kuha. Naka-wind suppression tayo ngayon kasi wala pa ako mic. Wait. Wow, sana naikinig ako ng mic. Nakakamit ko ng motor. Kasi recently, puro sasakyan na yung mga kotse. Yun, ibang mga talaga yung hindi ko makakasal. Grabe takbuhan nito. Ayun, nakapaghangin na ako. Sabi, saglit lang ako umalis sa motor. Ang ulit na lang ako. Ay, wala mo ng salta. Mano mo na ang bumiyahe. Update lang, nandito na ako sa basta dito sa sana basta dito na ako. Nakalagpas na tayo sa traffic ang binakayan. Basta traffic naman ang natin dito malalim. Ano na to? Okay, mamaya na ulit kasi traffic ulit. You know the Philippines.
Traffic sa Tibay. Lapit na ako sa Rusi Cubao. Konti na lang! Yo.